tayo sa tinaguri ang New Zealand ng Pangasinan. Pero bago yan, mag-intro tayo. Let's go! Yun mga pre, so ngayon nga ay pupuntahan natin ang tinaguri ang New Zealand ng Pangasinan. So titignan natin kung ano nga ba ang makikita doon sa bundok na yon. So ngayon nga, pupunta naman kami sa New Zealand. So noon kasama ko ang mga beauty queen. Ngayon naman ang mga chicas. Yun mga pre, after 105 years nakarating din. Yun mga pre, so nandito na nga tayo sa New Zealand. Yun mga pre. So nandito na nga tayo sa New Zealand o Pangasinan. At sa wakas, so may celebrity po tayo nakita dito. Dumalaw din sa ating lugar. 2, 3. So 360. Yun mga pre, kung nandito na kayo sa taas, mayroong libreng swimming pool dito. Libre yan.
So yun mga pre, kung pupunta kayo dito, huwag kayong mag-iwan ng ano nyo, ng bakas nyo. Kung may mga basura man kayo, pakibaba naman please. Kasi libre na kayong papunta dito, tapos magkakalat ka pa. Edi, wow. Yun mga pre, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe, kayo na po ang bahala. At syempre, samahan niyo ako ulit sa mga susunod ko pang adventure. So yeah, Paring Jomar signing off.